Okay, ready? 3, 2, 1, start! Bilisan nyo! Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At siyempre nandito naman yung ating mga kabataan mga katupay. At siyempre para magpapasaya na naman sa kanila sa pamamagitan ng game mga katupay. Katulad niyan mga soft drinks. At may mga hawak silang straw mga katupay. Ang gagawin lamang nila mga katupay, kung sino yung mas unang naubos ang kanilang soft drinks mga katupay, ay siya yung mananalo ng 50 pesos mga katupay para sa pangbaon na naman sa school sa Lunes mga katupay. Paunahan lang kung sino yung soft drinks na mauna nila maubos mga katupay. Yan. At pangalan Saira. Say. Pari-parehas. Ito naman pangalan. Ha? Saira. Saira. Malilito ako mga katupay. Raisa. Tapos si Miss Akiro. Miss Akiro. Okay. Alam nyo na ha, kailangan pabilisan na. Pabilisan pa rin sa pag-ubos ng soft drinks mga katupay. Ayan. Okay, sige. Okay, ready na ba kayo? Okay, ready na. Okay, ready. Ibaba mo na yung mga ano. Ayan, nakababa. Ganyan. Nakababa mo na. Wala na. Tama na yung timers na yan. Okay. Okay, ready? 3, 2, 1, start! Bilisan nyo! Bilisan ang paghigop! Bilis! Bilis! Bilisan mo, Akero! Bilisan mo! Kuya, walang nababawas! Sige, bahala basta bilisan mo paghigop! Hala, wala, kunti na lang kay Akiro. Bilisan mo, Akiro. Kay Saira, kunti na lang. Kunti na lang kay Kuya, Saysay. tingnan mo naman! Kay Saysay, kunti. Nainis na ako! Marami pa. Hindi ko kasi mainom eh. Akiro, tapos na ang Akiro. Raisa, mayroon. Wala na, nauna talaga si Akiro ah. Wala pa rin. Kuya, hindi kami makahigo. Ang dami pa. Ito, wala pa. Hindi kami makahigo. Wala pa kayo padang sa kanila ni Reza. Ubus na. Kay Akero, ubus na si Akero yung nananalo. Kuya, gusto ko pa ko. Gusto mo ba? Masarap minum ng drinks. Ayan. Kuya, dapat 20 yung sa second, di ba? Sikan si Reza. Si Akero naman ay siya yung nagwagi. So, thanks pa kuya, inaano. Ito, wala. Sino to? Ah. Bilisan mo, Saira. Bilisan mo. Lang. Bilisan mo, Babir. Bilisan mo, Say! Bilisan mo, Say. Matatanggal yung sayo. Wala na. Wala na. Pwede po kuya isa lang straw? Bawal. Bawal. Hindi ka makahigop. Hindi ka makahigop. Hindi ako makahigo. Sige, bilisan mo. Sige, pwede na yan sa'yo kasi wala na. Hindi ka naman makahabol. Kuya, sabi isang straw na lang siya. Dapat Bilisan. isang straw na lang din, be. O, binila ka na. Isa na lang din. Oh. O, wala na siya. Wala, natalo talaga si Saysay. Talo talaga. Talo talaga si Saysay. At siya yung nanalo. Ang nanalo ay si Akiro. Ano masabi mo, Akiro? Maganda ako. Maganda. Okay. Maganda uli si So, dapat si 10 lang yan sila. Tagapin mo 50 pesos, Akiro. Ano masabi mo? Thank you. Take Kuya, you. yung second Eh, paano si Kuya, pingin 10 po. So, yung Paano una si bibigyan. Paano Reza? Si Reza yung sikan. Kung 10 kayo. Tigsa 10 na lang kami, kuya. Sikan si Reza. Kanina second ako, kuya. 20. Bakit 10 lang yun? Ha? Kanina second ako, bakit 10 lang yun? Mas na ba ako? Wala na ako 10. Wala na ako 10. Eh,
Ito. Mayroon pa pala. Kasi Yan. say-say man hindi na. Si Say. Baka saan ko bigyan niya yun? Wawa naman si Say. Lagi talo. Lagi talo si Say. Kasi Raisa. Sorry. O Say, Kuya ka, sabi ni Kuya. Di ba nato na ako? Di ba kayo? Nato na 5 na lang sa'yo. buong. Wala na. Buong. Sayang. 5 lang si Say talaga yung kawawa. Hindi na nanalo si Say. Saka 30. Ano Raisa, ano masabi mo sa laro natin? Masaya. Masaya? Masaya kuya, sobrang saya. Hindi, masaya. Hindi masaya, talo kayo. Ano ko ba kasi yung ano na naman kasi yung straw. Tama yung para mas medyo challenge naman, di ba? Ano masabi mo na Raisa? Naka 70 pesos si Raisa. 70 po, 70. 70. Si Akiro, 50. 20 lang sa'yo, mahina ka eh. Mamaya, ubus na po. Ubus na yan? Mamaya, ubus na po. Wala kang baon. Sa school. Kaya ako sa bahay. Okay mga katupay, dito na rin magtapos yung palaro natin ngayon mga katupay. At siyempre, kikita na lang tayo sa susunod mga katupay. Do like this. Naka ano pala yun? Ano? Hindi. Blue, tas naka-stop. Hindi tayo na-video. Ay, stop. Hindi naka-stop. Okay mga katupay, dito na lang magtapos ang ating pagbablog sa araw na ito mga katupay. At yun, masaya ba mga bata? Super. Yan, masaya mga bata. Sa ating Balik palaro. na namin yung bote. At siyempre, pabalik na lang ng bote. Baba. Okay mga katupay, Akero. Okay ka lang? Pinapawisan ka. Grabe. Ano yung isang straw? Sumobot Masaya. sa mesa. Ba't kayo? Ikaw, Say, ba't kulang yung diskarte mo, Say, Kulang yung diskarte mo. At saka 30. Ha? Kasama na rin pera ko rin. Sayang, no? Pero okay na rin para masaya naman. Parang sa'yo. Yay, may pera. For me, masaya. Alright mga tupay, hanggang dito na lang mga tupay. At magkita-kita na lang tayo muli sa sunod na pag-upload ng video mga katupay. Si Say. Pera po. 20. Okay. Pakibalik na lang to. Kanino to? Akin. Di makikita si Akero eh. Hindi naman hulog yan. Di makikita. Bye-bye. Nakapost pala yung kanina, no? Hindi kuya. Ako nga mag-post. Bye-bye. Bye-bye. Video. Okay, kita-kita. Hirang kami. Bukas laro tayo ulit ha. Ano laro? Yung araw. Teka. Yung araw. Araw. Teka, alok sa baka. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Kami mo kayo sa Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.